Nagbabala ang PNP sa publiko maghunos dili sa pagsagot sa mga text message na galing umano sa mga bangko at may website na kailangan puntahan. Scam daw ang mga yan. At saksi, si Emily Sumangil. Nakatanggap na ba kayo ng mga text message na kung hindi ka inaalok ng mga promo, nagka-problema naman raw ang iyong bank account at kailangan mong i-click ang nakalakip na link para ito'y maresolba? Babala ng pulisya. Hindi po siya totoo. Do not click on the link. Talagang think before you click. Dahil ayon sa PNP Anti-Cybercrime Group, isa itong uri ng scam na paraan ngayon ng mga hacker para pasukin di lang ang inyong social media account, personal na impormasyon, pati na bank account ninyo. So pag kinlik mo yung link, dun ka na mapapasukan ng mga malwares. Pag nag-penetrate na siya sa mga device mo, dyan na masisimulang manakaw ang mga information mo. So whatever is saved in your PC or your cellphone. Si Josh nawala ng cash sa kanyang bank account nang i-click niya ang link na nakalakip sa text message na natanggap mula raw sa isang bangko na nag-aalok raw noon ng Valentine promo. Pangalan ng bangko ang nakasaad na sender at wala ring number. Sobrang totoo yung message eh. Like, hindi siya galing sa normal na cellphone number. Talagang nakalagay is the name of the bank. Then, I entered my username and password. Tapos, tanghingi ng OTP. Ayun, biglang may nag-notify na napasaid na yung lahat ng amount na natitira. Kung minsan, tila galing talaga ang mensahe sa bangko dahil ang nagpadala nito'y ang dati ring nagpadala ng mga one-time password o OTP kaya tila kapani-paniwala ito. Sa isang pahayag, sinabi ng Union Bank na may umiikot ngayong fake alert. Huwag na huwag pipindutin ang mga link at huwag magbibigay ng personal na impormasyon o OTP sa kahit na sino. Sabi pa ng Union Bank, kailan may hindi sila magpapaklik ng link o kaya'y manghihingi ng mga impormasyon via call, email o text message. Nagbabala rin ng Banco de Oro. Hindi rin daw sila kailanman magpapadala ng text message na may link na nagpapafile ng report o login ng account. Kung may natanggap mang kahinahinalang mensahe, ipadala ito sa kanilang numero. Una na rin naglabas ang Banko Sentral ng Pilipinas ng memorandum kaugnay ng pagkontra sa malawakang phishing kung saan kabilang sa mga rekomendasyon sa mga bangko ang pag-aalis ng mga clickable link sa mga email o text message. Sinusubukan pa namin kunan ng pahayag ang National Telecommunications Commission kaugnay nito. Muli ring paalala ng pulisya na maging ang mga link sa mga text message na nag-aalok ng mga palaro, online games at sugal online, delikado rin. Si G, na isang IT expert na wala ng 300,000 pesos na halaga ng Bitcoin, nang i-click niya ang link para makapag-download ng laro. Nakasave po yung password ko sa browser ko. So nung nag-activate yung malware na yon, kinuha niya lahat ng password ko doon, tapos kinlose niya yung browser ko. Pagtingin ko sa mga save passwords ko sa Chrome, wala na. Kung importante talaga yung mga account, wag mo na i-save sa browser, i-notebook mo na lang. Ayon sa pulisya, dumarami ang nagsumbong na biktima ng scam na ganito. Mula Enero hanggang Mayo, umabot na sa 163 cases. 5 dito, nakilala na nila ang mga suspect at nasampahan na rin ng kaso. Ako si Emil Sumangil, ang inyong saksi.